Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Justin's Secret File. Sa Justin na itinaboy ang taong mahal na mahal niya na si Justin. Kasi nga hindi niya nakaya nung time na yun. Nagsabay-sabay ang lahat ng stresses sa buhay niya, family problems. So, si Justin yung binitiwan niya. Nagtrabaho siya abroad. And then later on, nagkaroon sila ng connection again ng kanyang ex na si Joel. Tapos naging okay lahat sa kanila. Akala niya magtutuloy-tuloy na ang lahat. Pero hindi pala. Napakasarap magmahal ni Joel. Pinursu siya ni Joel. Pinakita ni Joel sa kanya yung tunay na pagmamahal. Pinaramdam sa kanya yung tunay na pagmamahal. Ito yung klase ng pagmamahal na walang hinihinging kapalit. Walang if and only if. Walang even if. Walang reasons. Basta mahal ka lang. Ganun yung klase ng pagmamahal ni Joel para sa kanya. And then, siguro ganun talaga na kapag sobrang bait ng isang tao, kukunin na lang bigla ni Lord. Ano mo yun? Nakakabanga kapag sobrang bait no? Ngayon nga kinakabahan na ako kasi baka mamaya alam mo yun. So, kaya nilalagyan ko ng mga konting kasamaan yung buhay ko para hindi ako agad kunin. Ba't kidding aside? Ayun. Nasa ibang bansa, itong secret file sender natin sa Justin habang nag-aagaw buhay ang kanyang taong mahal na si Joel. At hanggang sa huling hininga nito, siyang hinahanap. I would love to listen to all your thoughts, comments, suggestions, and valid reactions. Pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin na nag-share ng kanilang comment. Ito po ang sabi ni Zara. Nakakadurog ng puso ang kwento mo, Miss DJ Rakitera. Napaiyak ako ng sobra. Hi kay Rosita Tumines na naiyak din po ng sobra ngayong gabing ito. Sana nakapagpunas na po kayo ng luha at ng inyong mga uhog. Kasi normally sabay po yan. Ito naman ang sabi ni Doc Yorge. Hi Justin, condolences sa pagkawala ni Joel. Hindi man namin mapunan ng comforting words ang void na iniwan ng pagkamatay niya. I just wanna say na nakaka-proud kayo for sticking with each other through thick and thin. Lalo na't LDR kayo for most of your time as a couple. Hindi man naging maganda ang ending ng kwento mo, maganda naman ang iniwan ninyong example sa pagiging faithful para sa kapwa niyong membro ng LGBT community. I wish you a life filled with blessings and I pray na matanggap mo ang pagkawala ni Joel. God bless you. Thank you so much, DJ Rocky. Ito naman ang sabi ni DR. Hi chat, condolences about sa nangyaring pagkawala ni Joel. Nakakalungkot lang na hindi mo siya nasilayan hanggang sa huling hininga niya dahil sa trabaho mo sa ibang bansa. For now, patawarin mo na lang yung sarili mo sa mga bagay na dapat sana'y nagawa mo kasama siya. And by the way, dapat kasuhan yung doktor na nagpa-check up sa kanya o nag-check sa kanya dahil considered the medical malpractice yung ginawa nila. Tama ba yun? Medical malpractice yun. Well, hindi ko sure kung paano nila gagawin yun. Ito pa sabi ni Alisa Mallorca. Danas yan ni Mama. Yung kaalis lang ni Mama, tapos after 2 months, wala na si Kuya. Walang magawa si Mama kundi maging matatag at malayo siya sa amin. Sana hindi ka na lang umalis, Justin, at nakasama siya, maalagaan siya. Nakakaiyak lang kasi nung nawala siya, wala ka sa tabi niya. Ang sakit, nakakaiyak. Ito pa sabi ni Riza Legarda.
haba naman itong message ni Liza regarding. Ang haba, di ko mabasa. Wait lang. Yan. Sobra akong naiyak sa storya ngayon. I just wish na maging okay ang puso niya. Pinaiksi ko na lang po yung sinabi niya. Ito pa sabi ni JP Babasa, grabe namang pagmamahal niyan, ma'am. Mawala man siya, napatawad ka niya. Mahirap talaga pag OFW ka. Wala kang magagawa lalo na pag emergency. Dati rin akong OFW, ramdam ko siya. And one of the most touching stories yan ng secret file natin. Napaluha din ako. Ito naman sabi ni Gum. My first girlfriend died because of cancer when I was in third year college. And up until now, hindi ko pa siya manapapalitan. Sobrang sakit kasi. Simply You says, nakakamiss talaga, pero wala tayong magagawa kundi tanggapin na lang. Actually, wala. Actually, nag-message po sa akin ngayon si Chat or si Justin. Gusto ko sana siyang tawagan, kaya lang hindi kami makapag-connect sa Viber line. Gusto ko lang marinig yung boses niya. And this person is actually a secret file listener. Nakakatawa. And thanks for sharing your secret file to us, Justin. Ang dami mong napaluha. But at the same time, ang dami mo na-inspire sa kwento mo. Kasi bihira na lang yung ganyang klase ng pagmamahal. Yung umaabot hanggang langit. Yung iba kasi umaabot lang hanggang langit-ngit. In this world na puro kabitan, kaliwaan, merong tao o mga taong nagmamahal ng tapat, ng totoo, ng hindi nagpapatibag, ng hindi nagpapatukso. And that is admirable. Ang galing. Napakaswerte ng mga taong nakakaranas ng ganyang klase ng pagmamahal. Yung sigurado, yung totoo, yung tapat. And how I wish na lahat ng tao maka-experience ng pagmamahal ni Joel. At mawala man siya sa mundong ito, His love lingers forever. Yun yung klase ng pagmamahal na nagtatagal. Na kahit wala na yung pisikal na presensya niya dito sa mundong ito, it's eternal. Dama mo siya sa puso't isipan mo. Kasi pag namatay naman tayo, hindi naman ang usapan sa burol. Alam mo, ang ganda ng mga kuko niyan. Alam mo, ang dami niyang mga bags na mamahalin. Ay, grabe no, ang yaman-yaman niya, no. Ang yaman-yaman niya. Hindi naman ganun yung usapan pag nasa burol, eh. Ang usapan dyan, kung gaano kabuting tao. Yung taong nakahimlay o naging abo na. At yun yung masarap sariwain, alalahanin kung paano nakagawa ng kabutihan tong taong to sa buhay mo. Naiyak na naman ako. Kaya lang minsan yung iba, hindi na nakakaabot sa burol. Yung naabutan na lang, yung 6 feet below the ground. Bakit? Kasi OFW. Kasi nasa ibang bansa, nasa malayong lugar. Na kahit mahal na mahal nila yung taong yun, hindi po pwedeng umuwi basta-basta. Hindi pwedeng umuwi agad-agad. Kasi may kontratang tinatapos, hindi po pwede dahil hindi nga kasal. Ang daming kinoconsider. At napakahirap, no? Ang hirap maging mahirap actually. Kasi kung
mayaman lang naman ng isang individual. Bakit ka pa pupunta ng ibang bansa para doon magtrabaho? Kung marami ka namang pera, auwi ka agad kaysa mawalan ka ng trabaho, diba? But yeah, for practical reasons, dahil hindi pwede, wala kang choice, you'll endure it. Kahit masakit, kahit mahirap. At isa yan sa struggles ng isang OFW, which I admire na kinakaya ng iba. Ano nyo po nakakayanan yun? Ang galing-galing ninyo. Kasi nga, wala raw silang choice but to be strong. Pag nasa ibang bansa ka, wala kang ibang kakapitan kundi ang Diyos at ang sarili mo. Oo, nandiyan ang mga mahal mo sa buhay na nasa ibang bansa. Pero, physically, napag-iisa ka talaga. Ang mararamdaman mo lang ay purong pangungulila. Ito yung klase ng pain, sakit, na minsan mahirap unawaan o maunawaan. Kailangan pagdaanan. At minsan, habang buhay mong pagdaraanan. Para sa kabisyo natin at sa Justin, my heartfelt condolences to you, to your family, and to Justin's family. Tama ba yung pinapangalan na sinabi ko pala? Ay, ito na si Chat. Hello, Chat? Po. Hello? Ikaw ba to? Hi. Ako to. Hello, Secret File Sender Justin, ikaw ba to? Yes, ma'am. Yes, DJ. Ako. Hanggang ngayon, nandiyan ka pa ba sa ibang bansa? Ako, dito pa rin. Nandiyan ka pa rin. So, kumusta naman ang buhay? Okay naman. Tuloy-tuloy pa rin. Naluha ka ba? Naluha ka ba dun sa sarili mong secret file? Hindi lang naluha, DJ. Humagulgul ka? Naiyak pa. Kasama mo ba ngayon yung bago mong iniirog? Ay, wala po. Nasa Pilipinas po. Dinalaw ka na ba sa panaginip na Justin? Ay, ni Chat. Oo. Sorry, nagkamali ako ng pangalan. Hindi pa nga, inaantay ko nga eh. Pero naman yun, mahilig naman yung, tumutupad naman yun sa pangako niya. Tatalawin din ako nun soon. Dadalawin ka rin nun soon. Oo po. Umaasa. Sana. Ano bang gusto mo? Dalawin ka sa panaginip o sa personal? Kahit saan, DJ. Yun talaga yun, Basta makita ko lang siya kahit saan. So nung pag-uwi mo ng Pilipinas, pinuntahan mo siya agad sa puntod niya? Opo, sama ang nanay ko. Sama nanay mo? Ilang buwan bago ka nakauwi? Umuwi din po ako noon, January, nakauwi din. Meron ka pa bang gustong sabihin sa kanya? Marami. Sobrang dami. Gusto mo bang sabihin yun ngayon o sa ibang pagkakataon na lang? Siguro po tatawag na lang ako ulit for some other time. Para mas maging prepare ako. Ayan. But anyway, thank you so much. Thank you so much, Justin, for sharing your secret file to us. Thank you so much din po. Thank you so much din po. Anyway, thank you ha. Ingat ka palagi. Maraming salamat po, DJ. Maraming salamat sa pagbasa ng story ko ha. It's my pleasure. At marami mong na-inspire sa secret file mo. Thank you po. Salamat. Salamat. Ingat palagi.
Anyway, ayan na. Pag-pray po natin na dalawin si Justin ni Joel. Pag dinalaw na, alam na this, no? Anyway, if you want to share your secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I'm gonna say BRB as in Bathroom Rick for top secrets. This is me, DJ Raketera, and you're listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Justin's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!